salita, hindi mo pa narinig sa iba. Makatang humawak ng mikropono at para bang tuluyan na nabuang sa kakaiba. Pag-agos ng boses matapos ang ilang beses na paulit-ulit isipin, sabihin at kabisaduhin. Mga saloobin, akin nais na maiparating sa pamamagitan ng isang awitin na hindi mo pwedeng baliwalain. Sa bawat akbang